Ngayon po ay magluluto po kami ng chicken with egg. Lagyan ko po ng magic. Ang magic ay hindi mawawala sa pagluluto. Ito po yung chicken. Magkuha na ko. Pagi. Lagyan ng patis. Kunti lang. Tsuka-tsuka. Kunting vinegar para mapatay yung yung mga blood, dugo sa manok. Kailangan nahugasan o naghugas kayo ng kamay bago hikap sa manok. Lagyan ko po to, wala akong garlic powder, tapos lagyan ko na kunting garlic na kasi akong powder, hindi ako nakabila ng powder. Chop. Pino para mas masarap. Sarap kasi pag nalasangan ang garlic. Hindi na copyright sa tingog. Tapos ilagay yung itlog. Yung egg. Scrambled egg. I-mix natin sa chicken. Para maging social. This is my version of fried chicken. Fried crispy chicken. My chicken. Chukan. Manok. Tapos, huwag kalimutan ng crispy fry. Tansyahin nyo na lang kung anong gusto niyo. Wala kaming cup. Marami. Kunti lang. Tapos, ihalo. Masarap na masarap. Hindi po crispy fry ang ginamit sa inyo. Kung gagamitin po namin ay crispy fry kasi gusto namin. Nasa inyo lang. Wala yung magbuot. This is my version. Okay, it's time to cook. Okay. Mantika po, sa inyo, lagyan ng marami. It's up to you. Wala yung magbuot. Initin yung mantika at saka hintayin kung pwede na ba siya lagyan ng manik. Crispy. Small to guys. Ilulunod na po natin. Small fire lagay na po natin ang hindi natin palakasan ng apoy. Yan. Masarap yan. Diba eh. Tama lang ko. Ano siya. Hindi ako kalimutan. Okay, we will check after a few moments later. Thank you. Sarap na masarap. Lalo na po itong bone. Sarap itong bone. Ribs. Lagi si Kuan lagi. Wah, himuon. Himuon. Wah, na po.
Ano yung ako, ribs. I like ribs. Ito yung puros, laman. Yung pitso. Puros unod. Biyaya nga rin lang. Akong baby, oh. Hi, B. B. Kuha Mitch, oh. We are waiting to eat now. Takpan muna natin at balikan ng mga ilang minuto. Lagyan niyo po ang i-check. Ito i-check for me para daan po yung apoy. Hindi po yung full volume. Mapaig. Slowly sa first. Primero, hinayang kayo. Then next, naman na siya kusog-kusog. Pero medium lang. Kaya mapaig. Ang solo di pa maluto. Lamig na kayo siya. Kani nga ribs. Lamig na kayo siya. I like this. Like ribs. In fairness. Tingnan natin. Malapit na din. My background, guys. Bati ang akong lababo. Bati akong stove. O akong dingding. Bungbong. Almost done. Okay. Yung itim-itim po, kuha na siya ka ng ahos. Anong tanaw nyo na itom-itom. But okay lang na, lami sa ng ahos. Pero kung na may powder nga garlic, pwede garlic lang. Kung wala may crispy fry, pwede na siya cornstarch or flour. It's up to you. But kami ganahan man may ako crispy fry para feel ang moment. Feel mo ang moment. Feel namin ang moment kung kumakaon kami ng pagkaon. Kuha ada yun? Okay, letter na lang.